Nitong nakaraang linggo lang mga kasangkay nang lumabas yung balitang pagsasara ng Automatic Center. Bagamat bihirang-bihira lang ako makapasok sa tindahan nito, ay nagulat ako na ito pala ang pinakamatandang appliance store sa bansa. Interesado din ba kayong malaman ang kwento ng Automatic Center? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Bilang pagpupugay sa pinakamatandang electronics retail chain store sa bansa ay pag-usapan natin ang kasaysayan ng Automatic Center at ano nga ba ang nangyari at bakit magsasara na ito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Magsisimula ang kwento ng Automatic Center sa founder nito na si Mr. Benito Lim na tinaguriang Father of Appliance Retailing ng bansa. Bago pa man dumating ang panahon ng mga Hapon sa Pilipinas ay nasa negosyo na ng pagtitinda ng mga furniture o mga kasangkapan sa bahay ang pamilyang Lim. Noong mga panahon na yon ay sila ang may-ari ng tatlong pinakamalalaking tindahan ng mga furniture sa bansa. Ngunit nagsara nga ang mga ito nang dumating na ang panahon ng pananakop ng mga Hapon. Si Mr. Benito Lim na noon ay isang bata at madiskarteng negosyante ay nagsimula sa pagbebenta ng mga pang-araw-araw na gamit gaya ng sabon, toothpaste, toilet paper at iba pang mga pangunahing pangangailangan sa bahay. Ngunit mawawasak nga ang mga paninda niya nang dumating na ang puwersa ng mga Amerikano para labanan ang mga Hapones. Hindi natinag si Mr. Lim sa naranasan at patuloy na nagtayo ng mga negosyo gaya na lang ng isang wine shop na ang pangunahing mga parokyano ay mga Amerikano. Pero humina din ang tindahan nang umalis na ang mga Amerikano sa bansa. At noon ngang 1948, 2 taon matapos ang giyera, ay naisipan niya na magtayo ng isang electrical supply store na tinawag niyang Automatic Electrical Appliances na siyang magiging pundasyon para sa kilala na natin ngayon na Automatic Center. Itinayo niya ang tindahan sa Avenida Rizal na noon ay ang pinakasikat na shopping street sa Manila. Dito ay nagtinda sila ng mga bumbilya, wire, mga saksakan ng kuryente at iba pang mga electrical supplies. Nang panahon ng Hapon ay nagkaroon ng malawakang news blackout, kaya naman nang matapos ang giyera ay nagkaroon ng malaking demand para sa mga radyo. Nabasa ni Mr. Lim na isang manufacturer na nagngangalang American Factors ang naghahanap ng mga dealer para sa mga ginagawa nitong radyo. Nag-apply si Mr. Lim at pumasa naman ang kanyang tindahan kung saan ay nabigyan siya ng 5 radyo para maibenta na hindi niya na kailangan pang magbigay ng deposito. At hindi nga nagtagal ay naubos agad ang mga radyo na ipinebenta sa kanya. At dahil sa tagumpay ng tindahan niya ay nagsimula na din siyang maghanap ng iba pang supplier. Dahil sa tagumpay ng Automatic Appliances ay nakapagpatayo si Mr. Lim ng 200 square meter na branch sa Makati Commercial Center, ang kauna-unahang pinakamalaking commercial center ng bansa. Ang Automatic Appliances din ang nagsimula ng konseptong supermarket para sa mga appliances, kung saan ay sila ang naunang magpakilala ng mga sikat at malalaking brand na galing sa Europe, Amerika, Japan at Korea. Ilan sa mga kilalang brand ng panahon na yon ay ang GE, Sony, Carrier, Admiral at marami pang iba. Nagpatuloy pa ang tagumpay ng tindahan hanggang magawa nga itong 3,400 square meter na showroom na tinawag na Automatic Center na nagbukas naman noong 1977. Dito din nila pinakilala ang Blim's Fine Furniture na isa sa magiging importanteng bahagi ng kanilang tindahan. Kasabay ng pagbubukas ng bagong Automatic Center ay ang pagpapakilala sa Blim's Fine Furniture na ginawa para maging one-stop shop para sa mga home at office furnitures. Ang Blims ang nagpasimula ng konsepto ng RTU o Ready to Use Furnitures na naging standard na ngayon sa pagbili ng mga furniture. Ang Blims din ang kauna-unahang furniture retailer sa bansa na nagpakilala sa mga ergonomic chair na karaniwan na makikita sa mga modernong opisina ngayon. Kasama din sa mga international brands na hawak nila ang La-Z-Boy na galing sa Amerika, ID Design na galing sa Denmark, Nobicos na galing sa Italy at Datehelm na galing sa Singapore.
Noong 1980 naman nang itatag ng Automatic Center ang Collins International Trading Corporation bilang kanilang distributor. Ang Collins International ay naging distributor ng mga global brands gaya ng Thermos brand, Sharp, Timex, Marathon, Camping Gas, Dowel, Omron at Molinex. Noong 1986 naman, nang pasukin ng Automatic Center ang isang joint venture kasama ang Gold Star na isang Korean electronics company na ngayon ay kilala na bilang LG Electronics. Ang planta ng Gold Star Collins ay sa Pasig at ito yung mga panahon na talagang namayagpag ang Automatic Center bilang retailer, wholesaler, distributor at manufacturer. Sa katunayan nga ay pinarangalan ang kumpanya noong 1993 ng Golden Shell Award ng noon ay Presidente Fidel Ramos. Sa mga hindi nakakaalam, ang Golden Shell Award ay ang pinakamataas na parangal na ibinibigay sa mga kumpanyang Pilipino na nagpakita ng husay sa larangan ng pag-e-export. Sa totoo lang mga kasangkay ay madalas akong nakakakita ng mga Automatic Center pero bilang na bilang lang yung pagpasok ko dito. Kaya naman namangha ako sa kasaysayan nito bilang pinakamatandang appliance store ng bansa at sa nakamit nitong tagumpay. Kayo ba mga kasangkay, madalas ba kayong bumibili dito sa Automatic Center? Ano yung mga nabili nyo dito na hindi nyo makakalimutan? Paki-share naman sa comment section sa baba. Matapos nga ang mahigit 70 taon ng pagbibigay serbisyo sa kanilang mga loyal customer ay magsasara na ang Automatic Center mga kasangkay. Naglabasan nga noong nakaraang linggo ang balitang pagsasara ng pinakamatandang appliance store ng bansa na sa ngayon ay may 20 retail outlet na karamihan ay nasa loob ng mga shopping malls. Ayon sa balita ay nakatakdang magsara ang mga tindahan ng Automatic Center sa darating na October 10, 2021. Ayon kay Geoffrey Lim na kasalukuyang CEO at apo ng founder na si Benito Lim ay lubha daw na apektuhan ng COVID-19 pandemic ang kanilang negosyo sa appliance retailing. Pero tiniyak niya na aayusin nila ang mga obligasyon ng kumpanya sa kanilang mga partner para maging maayos ang transition bago tuluyang isara ang kanilang mga tindahan. At para mapanatiling buhay ang magandang alaala ng Automatic Center ay nagpahiwatig din si Lim na handa silang ipaampon ang magandang pangalan ng kanilang kumpanya sa mga interesadong gamitin ito. Siguradong marami ang nagulat at nalungkot sa nabalitang pagsasara ng Automatic Center, lalo na yung mga matatagal ng parokyano at empleyado ng kumpanya. Mabuti na lang at mananatili pa ding bukas ang isa pang negosyo ng pamilya na Blim's Fine Furniture. Bagamat maraming kumpanya ang apektado ng pandemya ay nakakalungkot lang pag nakakabalita tayo ng mga matatagal ng kumpanya na pinapadapa nito. Gaya na lang ng Automatic Center na mahigit 7 dekada nang naghahatid ng mga dekalidad at abot kayang appliances at electronics sa mga Pilipino. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Automatic Center at sa nakatakdang pagsasara nito? Paki-share naman yung mga kwentong Automatic Center ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.